Let's do the basic rules for derivatives. Sa mundo ng calculus, meron kayong tinatawag na functions. At hanapin natin yung kaniyang derivatives. At ito yung gamitin natin itong derivative operator na d over dx. First of all, huwag niyong katakutan ang mga formulas sa calculus. Napakarami pa namang mga formulas na nandyan sa calculus na yan. Relax lang. Isa-isahin natin yan. And in this video, we are going to focus sa basic rules nito. Dito tayo mag-focus sa derivative of constant function and single variable, sum and difference rules, dito sa power rules, at itong constant multiple rule. But before we will start, kung first time nyo sa channel ko, ito yung FB natin. At ito naman yung FB group, Philippine Civil Service Review for All, kung saan pwede kayong pumunta sa files ng grupong ito para sa mga magtitake ng civil service exam, sa AFPSAT, yung mga college entrance test. Marami tayong mga libreng printable na reviewers sa grupong ito. Pwede rin kayong pumunta dito sa iba pang FB group na lagi nating tinatambayan, at ito naman yung FB pages natin. Now, in this video, dito muna tayo mag-focus sa apat na ito. Napakaraming formulas sa calculus. Huwag nyo lang pangunahan ng takot. Unahin natin yung pinaka-basic nito. Now, dito sa derivative of constant function and single variable. Sa constant function, meron tayong constant number. Derivative of 8. Yung 8 ay constant yan siya. 8 talaga yan siya. So, kahit ano pa ilagay dyan, yan ay 0. Derivative of, halimbawa, 10. That is equals to 0. Sabihin na natin this is square root of 2. That is also equals to 0. Kasi yung square root of 2, constant yan siya. Square root of 2. Now, ano pa bang gusto nyo? Square root of 12, 0 pa rin yan siya. Now, how about kung variable ang nandyan? Kapag variable, that is equals to 1. Mamaya lang konti, ipaliwanag natin kung bakit equals to 1 ang single variable. So, dito muna tayo sa ating pangalawang rules dito. Sum and difference rules. Yung derivative of 4 minus x. That is derivative of 4 minus derivative of x. Isa-isahin natin yan siya. We have derivative of 4 minus x. Ito siya, ipares mo lang yan siya. Derivative of 4 minus derivative of x. So, bali, iniisa-isa mo yan. Ito, constant si 4. Huwag mong kalimutan yung rule sa derivative of constant function. And that is equals to 0. Yung isa, minus yung derivative of x, single variable, which is equals to 1. So, 0 minus 1, that is equals to negative 1. Kaya dito, that is negative 1. Another example. So, yung halimbawa ay derivative of 4 plus x. So, okay. Now, 4 plus x, or gawin na lang natin, ibaliktad natin. X plus 4. So, we have derivative of x plus derivative of 4. Again, ito ay single variable which is equals to 1 plus, yung operation na plus,
ito ay constant. Constant function that is equals to 0. So, 1 plus 0, that is equals to 1. Now, doon tayo sa shortcut. I'm not sure kung sa mga exams nyo, hanapan kayo ng solution. Otherwise, kung hindi kayo hahanapan ng solution, mayroon yung shortcut. So, example lang, mayroon tayong function of x that is, ano bang isulat natin dito? Halimbawa, 5 plus x. Okay. Meron tayong 5 plus x. Tapos, hanapin natin yung derivative nito, which is derivative of 5 plus x. And that is derivative of 5 plus yung derivative of x. So, itong derivative of 5, since constant yung 5, that is always equals to 0. Plus, yung operation natin na plus, yung derivative of x, always remember, single variable, that is equals to 1. So, therefore, 0 plus 1 is equals to 1. Bago tayo sa shortcut, ito lang ang huwag niyong kalimutan. So, ito yung given. Ngayon, pag punta na natin doon sa derivative, itong d over dx natin, ay nandyan siya at i-multiply natin para siyang i-multiply ba? Ilagay natin sa loob ng parenthesis itong 5 plus x. Kapag ganyan na ngayon, itong d over dx natin ay ipares natin dito sa 5. So, kaya yan na yung nangyari. Pares na siya sa 5. Now, yan yung tinatawag na derivative of 5, constant si 5. Kapag constant, that is equals to 0. So, yan ay equals to 0. Yung operation na plus dyan ay kinopya lang natin sa next. Now, ngayon, itong symbol na ginamit natin dito ba niya, na d over dx, ipares mo ulit dito sa x na ito. So, ito yan yung tinatawag na derivative of x. Yung x na yan ay single variable, which is equals to 1. Ito ay equals to 1. So, mayroon na tayong 0 plus 1, and that is equals to 1. Kaya yan yung sagot kung ito yung given. Ang shortcut, kahit ano pang number ang ilagay dito, 100 pa man yan, at itong x na ito, kahit anong letra pa man yan, ma-letter N pa yan, ang sagot dyan ay 1. Kasi, kahit ano pang number dyan na constant, basta number na kasulat dyan, constant yan, ma-negative man, ma-positive man yan, constant yan siya. So, that is equals to 0. Ngayon, itong variable na ito, kahit ano pa man yan, basta variable lang yan, hindi yan siya, ibahin nyo ha, kung ang given ay like, function of x that is equals to, example lang ha, klaruhin lang natin. Example lang, like, doon pa rin tayo sa 5, tapos x, tapos mayroon pang karugtong na, if x is equals to 2, iba na yon. Kasi kung x is equals to 2, x is equals to 2, constant man yan siya. Pwede mo man i-add 5 plus 2, that is equals to 7. So, derivative of 7, that is equals to 0. Magkaiba na yon. So, what if si x ay x lang talaga? So, itong 5, constant yan, that is equals to 0. Tapos, kopyahin lang yung operation na plus sign, at yung isang variable that is equals to 1, bakit 10 ang sinulat ko dito? That is 0. Tapos yung variable that is equals to 1, kaya 1 ang sagot dyan. Now, next. Huwag yung kalimutan dyan ha. Yan ha, kasi sa next ay mayroon tayong 10 item na quiz dito. Now, power rules. Dito natin maipaliwanag itong derivative of x kung bakit equals to 1 yan siya.
lahat ng mga variables, lahat ng mga numbers, kung walang nakasulat na exponent, automatic meron yang 1 na exponent. Now, tingnan natin yung power rules dito. Derivative of xn that is equals to, yung exponent ay nilagay lang dyan, tapos ang exponent na yan ay minus 1. So, bali ito ay, itong derivative of x, bakit naging 1 yan siya? Kasi itong 1 na exponent, again, kapag wala nakasulat na exponent, automatic yung exponent ay 1. Yung 1 na yan ay nilagay lang natin dito as coefficient sa x. Always remember, kapag wala nakasulat na coefficient, automatic 1 din yung coefficient, kaya pwede rin hindi mo isulat si 1 dyan. Yung exponent sa taas, minus 1. Remember, ito yung formula natin sa power rules. Yung exponent, always minus 1. Yan yung formula. So, 1 minus 1, that is equals to 0. So, x na may exponent na 0 is always equals to 1. Kaya, yan yung explanation dito sa single variable kung bakit that is always equals to 1. Kasi yung exponent ay magiging 0 kasi nag-minus tayo ng 1 sa mismong exponent. Now, doon tayo sa mga example dito. Halimbawa, derivative of x tapos may exponent na 10. Yan. Yung 10 na yan na exponent, ilagay mo lang as coefficient ni x. Tapos si 10 ay minus 1. Kaya sagot dyan ay 10x 9. Isa pang example. So, mas madali lang yan. Tandaan nyo lang. Okay. Isa pang example. Halimbawa, ang exponent dito ay 100. Okay. Yung 100 na yan, ilagay mo lang dito sa coefficient ni x. Tapos, si 100, minusan mo lang ng 1. Kaya, that is 100. Tapos, yung exponent ay 99. Now, what about kung ang exponent ay, kung ang exponent ay negative 100. So, ilagay mo lang sa coefficient ni x ang negative 100. Tapos sa taas, i-keep mo si negative, nandyan pa rin si negative 100, pero minusan pa rin sa 1. Then, negative 100 minus 1, like terms siya. So, that is equals to negative 101. Tapos, yung negative 100. Kasi nga, kopyahin mo lang yung exponent niya at ilagay mo sa coefficient. Ulitin natin para hindi nyo makalimutan. Derivative of a variable na merong exponent. Example, yung exponent ay 10. Isulat nyo lang yung mismong exponent sa baba na 10. Tapos, kopyahin pa rin yung variable mo na x. Itong positive 10 minus 1, that is equals to 9. Ngayon, kung yan ay negative yung exponent mo, kopyahin si negative 10 at yung variable, at yung negative na yan ay magiging negative 11. So, mag-add ka lang ng isa pero nandyan pa rin yung negative sign. Kasi nga, nag-minus tayo kasi nga yung negative 10 minus 1. Yung isa naman kasi positive 10 minus 1, kaya 9 yung isa naman ay negative 11. Kaya sa pagdating sa calculus, para ma-prepare kayo, huwag yung kalimutan kung paano mag-add and subtract yung mga simpleng operations ba. Yung order of operations, yung mga power rules, kasi nga nandito na yan. Anyway, yung regarding naman sa introduction sa calculus, please see description ng video ito para panoorin nyo yung
yung nauna na nating na-upload regarding sa introduction sa calculus or yung mga i-prepare nyo para makapasa kayo sa calculus. Now, let's do constant multiple rule. Dito tayo sa constant multiple rule. Derivative of 4x cubed. Itong 4 na ito na coefficient ni x, ilagay mo lang sa unahan. Kaya nandito na si 4. Tapos, ikip mo lang itong si x cubed natin, kaya nandito lang siya. So, therefore, this is 4. Kunin natin yung derivative of x cubed. That is 4 times. Yung x cubed na yan, huwag mong kalimutan, balikan ulit natin yung power rules. Derivative of x cubed. Yung exponent niya ay kopyahin lang natin at ilagay sa coefficient sa x. Tapos, yung exponent na 3, that is 3 minus 1, that is equals to 2. So, itong derivative of x cubed, that is equals to 3x squared. So, ngayon, 4 times 3, that is equals to 12. At kopyahin lang si x squared. Kaya, yan na yung sagot. Another example. Kung meron tayong functions of 4x. 4x lang siya. So, kukunin natin yung derivative nito. Derivative of 4x. Itong 4 na coefficient ni x ay ilagay lang natin in front dito sa d over dx natin. Now, ang kukunin natin ay yung derivative of x. Bali, yan yung partner ba? So, ngayon si 4, itong derivative of x. Ngayon, balikan natin yung derivative of single variable. Nag-iisang variable yan siya. Which is equals to 1. So, 4 times 1, that is equals to 4. Now, para maalala nyo at makabisado nyo ang mga rules na ito, tandaan sa calculus, napakaraming formulas pa naman. So, umpisahan natin sa pinaka-basic. At para matandaan ito, itry nyo munang sagutan. This is a 10-item quiz. I-post nyo kung sakaling pag-forward ko ay medyo mabilis sa inyo. I-post nyo yung video para sagutan itong 10-item quiz na ito para ma-evaluate nyo yung sarili nyo kung tama ba yung pagkaintindi nyo at abangan sa next na video yung mga sagot nito. At ipaliwanag natin isa-isa. I-share ko sa inyo yung pinaka-detalying solusyon nito. So, basahin natin para klaro lang. Kasi baka hindi klaro yung sulat kamay natin dito. Ang instruction, find the derivative of the following. Number 1, function of x is equals to 12. Number 2, this is equals to 3 square root of 2. Number 3, this is x squared. Number 4, x na may exponent na 5. Number 5, 4x na may exponent na 7. Number 6, 2x na may exponent na 4. Wait, klaruhin natin yan. 4 yung exponent dyan. Number 7, 3 over square root of x. Number 8, 4 square root of x. Number 9, 3x plus square root of 5. Number 10, 3x cubed plus 11x squared minus 14. Ngayon, meron tayong papremyo sa maka-perfect nito. Sa detalyeng instruction, punta kayo sa FB natin. Itong FB na mayroong mahigit 24,000 na followers.
To all my 24,000 followers and FB friends, basahin lang natin yung post natin dito. Abangan sa YouTube channel natin na Solving Math with Leonalyn, which is nandito nga kayo. Ang part 2 will be answers sa ating 10-item quiz at i-announce natin yung winner dito at bibigyan natin ng 200 load each yung first 5 na mag-comment ng mga perfect answers. So, kunti lang naman kadalasan na mag-comment. So, big chance na masali kayo sa top 5 na yan. Ito yung mga mechanics. Panoorin, itong mismong part 1. Ito na yung part 1. Once ma-upload na, which is na-upload na nga natin, sagutin nyo yung minention natin na 10-item quiz. Next, ang mga sagot ay i-PM nyo sa akin, pero mag-comment kayo mismo sa channel na ito. Sulat nyo yung mismong FB name nyo. Tapos, dito mismo sa FB na ito, i-comment nyo lang na PM sent. Basahin nga natin, nasaan na ba ako? Ang mga sagot ay i-PM pero mag-comment sa YouTube at dito mismo sa post na ito, bali both sa YouTube at sa FB. Yung comment nyo dito sa channel na ito, pakilagay yung mismong name mo sa FB para madali kong masynchronize. Huwag i-comment ang sagot kundi PM sent. Para click ko na lang mismo yung mga messages nyo. Ngayon, only legit account is accepted kasi minsan, nangyari na kasi ito na yung mga magaling sa math ay pati yung account ng asawa at anak niya, sinali niya pero iisang tao lang yung sumagot. So, para maiwasan yan, yung legit account lang at kayo na mismo, be fair na lang kasi sabi ko nga dito, totoo pong may karma kahit maliit na bagay lang yan. Now, once ma-upload ko na-upload na natin ngayon na, you will have until October 5, 12 noon, Pinas time para sumali dito. Ito yung example natin. So, i-comment nyo dito, example, yung FB name nyo ay Leonalyn tayo yan mismo ang i-comment nyo. Tapos, sa post na ito mismo sa FB, i-comment nyo lang yung PM sent. Yan, PM sent po, para i-click ko na lang yung name nyo para mabasa ko yung mismong message nyo. Yung mismong answer nyo, huwag nyo i-comment, ha? So, para sa premyo, kung sakali isa lang ang nag-follow sa instructions at 100% ang score, then sa kanya lahat ang prize na 1,000. So, depende kung anong gusto nyo sa 1,000. Kung gusto nyo yung i-send na lang sa inyo yung 1,000 mismo or yung 1,000 load, whatever, kung anong gusto nyo, GCash or i-send natin yung 1,000. Kung dalawa lang kayo, so tig 500 kayo. So, ngayon itong post na ito, i-update natin ito sa mismong link sa video ito. So, sali na para may natutunan na kayo, may pa-premyo pa. Thank you for watching. God bless.